Unsa di ay matrabaho di ay? Kaning kuan? Tay Bim? Ha? Bim? Ipamaulan si Ramil? No? Sabi ko na ipamaulan si Ramil. Si Ramil are. Wala, walang sigla ngayon. Malulungkot ngayon. Bakit kaya? Itong mga heroes natin. Mga heroes natin. Sila ng Tay Bim. Kaya sinusukat nilang maigi kasi mag-level sila, kailangan perfect yung level. Kaya tinitingnan maigi, sinusukat lahat ng anggulo. Pati yung mga kahoy tinitingnan na maigi at i-fit ng maigi. Buwa sila ng Tay Bim dyan sa taas. Ayan na. Si Jan. Ito ngayon ang merienda nila guys. Tatatlo lang sila ngayon. Nagkasakit yung isa. Kawawa naman. Kanang Jimba! Jimba! Dali na! Hi guys! Andito kami on the way. 10:26. Wala kasing malutuan. Nasira yung nasira yung oven. Not really the oven. Yung burner ng oven. Yung nasa top niya na burner. Nagkasira-sira na. Matagal na kasi yun. Siguro 20 years na yung lutuan namin yun. Kaya kailangan palitan na. Pero meanwhile na hindi mo tayo bibili ng complete na lutuan na may oven, yung burner lang ang bilhin natin, yung mumurahin. Kaya puntahan natin ang Biccio, tingnan natin kung anong mabili doon. Natimpla ko na yung yung kanin. Wala, sabi ko nailabas ko na pati yung mga uulamin na lulutuin ko na para doon sa mga trabahante, para sa amin yung gulay na binili ko kahapon na nagulat ako dahil nakakatawa ang pagkabili ko. Dahil dati kung bibili ako noon ay mura lang. Magkano lang naman ang kilo noon? The last time na bumili ako way back siguro mga before Christmas ng 2021, mura pa yun mga 60 pesos lang ang kilo. Hala, nagulat ako dahil ang isang kilo noon ay magkano yun? 210 pesos ang kilo noong sari-sari. Oh my God, ang laki ng nilukso ng mga bilihin kaya. Pero bumili pa rin ako dahil kailangan natin ng gulay. Tapos bumili ako dali-dali kagabi ng layalay na yung isdang mahaba na parang snake na malaki ang beak. Ganon. Nga lang bibili, magluluto na ako kanina, umpisan ko na dahil 10 o'clock na Naku, nasira. Kaya ang ginawa namin ay yung di ba pinakagitna nun may dikuryente, yun na lang nilagyan ng bigas, ng kanin. Pero ngayon bibili kami nung burner na kasi mahirap mabagal magluto yun, mabagal. Kaya let's go. Punta na naman natin ang Biccio. Tanghaling tapat nandito kami ngayon. Ala, di pa ako nakaluto. Mag-11 na. Walang lulutuan. Pasensya. Today. Nako, hirap ng ganito. Improvisamente, nasira. Dito tayo. Sa taas. Nandun sa appliances. Tayo pa nang bilihan na mga bago kong makakapunta. Sa third floor. Ayan. Dito tayo guys. Tingin tayo. Sama-sama tayong tumingin kung anong
Pipiliin natin. Let's go. Ang gaganda ng mga appliances nila dito. Ang dami. Ayan, 2,640. 2,640. Okay ba yan? Glass. Ha? Glass, tikas mo naman dati. Glass? Ayoko ng glass. Baka mabasag yan. Yan na pala. Gusto mo ba yung glass? Ito, La German niya, oh. Wala, ang mahal naman, guys. 5,099. Pero maganda, no? Ganda. Itong Tecno. 7,000 naman. Tecno, mas mahal na naman. Ito, malakas. Hyundai. Magkano naman to? Mahal na naman. 5,179. Ang lakas. Ha? Super lakas. Ang lakas niyan. Daming butas, oh. No? Ayan, saan yan? Tecno. 2,999. Oh, anong maganda? Duel. 1,210. Abang mura. Pero, ewan. Ito, 7,199. Tecno again. Fukuda, 1,260. Ay, ay. Hindi ako marunong pumili, guys. Ito yata maganda. 3,500. Ang pangalan niya ay wala. No name. Ito, no name, no brand. Asahi pala, Asahi. Ano? Ano napili mo? Female. 2,099. 2,999. Okay ba yan? Manipis. Manipis ito. 1,450. Manipis yung bronze. Ayan nga. Hindi natin, mas malakas. 5,000 na. 170. 5,000. 170. 170. Ito na lang. Ito ang pinakamalakas. Mabilisan. Ako, alam nyo naman ako. Gusto ko mabilis lahat. Ang mga mangyayari sa buhay, kailangan madalian. Mabilisan. Sana, papalita ta. Aring imong lutuan doy. Kaya wapa ko kalungag doy. Wapa may paniud to. Wala pa. Ha? Wala lagi? Kani. 5,000. Kani. Okay. Yan di. 5,179. Ayan, guys. Ay, dalawa yung ano niya, may higher sa lugar, no? Oo, may ganda Pag ito pa lang na. gamitin mo, itong isa, no? Pagka, no, duha. Ang galing. Duha. Okay. Yan ang gusto ko. I love that. Display, ma'am. Ha? Display. Mayra? Ano man? May reserva? Wala May mo stock? ibag mo, Doy? Oh, dan. Bago man pud niyo noon, oh. Nahalapos ta na doy kay wa pa ko kalungag. Palihog doy. Palihog ha? Ha? Ligon ito, no? Ligon kaya. No? Ang ganda ito. Galing kong pumili eh. Stainless. Once na naglagay sila ng burner kasing ganyan, alam ko yan, ang stainless niyan, mas makapal. Siyempre, yung kapasidad ng metal para doon sa burner na nilagay nila. Maraming mura, ay mapapamura ka pagkatapos. Kaya ito na lang. Okay? Init na wala aircon, no? May kuryente. Ano ni, kasaligan sa BQ kay buutan tingali ni. Buutan ni si Undoy. Oh, maayo pang musuwat, oh. Murag kagibis, no? Gidali gyud niya kay Baw siya nagutom na akong trabante. Maayo. Hoy, galing kay ang imong tindahan doy. Wayo aircon doy. Anong igana? Sa counter, ma'am. Okay. Sige. Bayad na ko, ha? Bayad na ko. German niya. Ha? Ano siya daw? Ano daw? Ah, sige. Magbayad ko asa man. Adi are? Magbayad daw siya sa
Cashier, 5,179. Okay. There it is. Ay! Nasuko ang brown out. Nasuko ang suga. Walang niya naman tong suga, oh. Kita ba yapon gihapon o si Hag inyong mga kagwapahon ani day, oh. Kita pa lang ka. Siga na. Ano si ano? Hindi ito pag-karton to? Ngita pagkarton. Bitbito na lang yung ani doy. Sana man ka doy. Hala. Hala ka. Dugaya ko to. Where are you? Bitbito na lang gudingan. Ano mo nilibre na Ha? Oo, maglibre. Hala. Dali na lang. Eh nga ni, nagdali may doy kay naglungag ko ba? Nadaot among lutuanan. Itali na lang. Ingani na lang doy. Ingani na lang. Pwede? Dugay man mangita og karton oy, gadali mi. May supervisor di ani. Hello. Wala mo duty ang ilang supervisor tingali. Doy, kinsay nag-supervise dire, dapita? Gusto naming muli, gusto na naming na naman ko'y bayad doy, oh. Pwede ba bitbiton na lang namo? Di na karton. Arang dugaya. Pwede? Kasi ni item na ma'am. Di ato ka na. Oh, paadi doy. Kaya lang, itali na lang guys. Yan na lang. Pwede talian na lang. Ano sa mga Dali ma'am, kadi ma'am. Kasi ikuan minsan siya kuha pag karton ni ma'am. Ayaw na lang kay gadali mi. Ang oras among gi-apas doy. Ayan na lang. Pwede? Pwede ra. Ang tubo niya. Ingana ra? Ingana na? Way pakapindoy? Ay ingana ra? Sure ka? Okay. Oh my God! Ang itsura sa akong bana. Sige. Dire. Oh, tanawa. Hala, intanag akong bana. Nagpasan og lutuan. Wa man kay karton doy. Unsa man ning BQ oy? Bohol quality man unta. Unsa naman eh? Let's go. Oh, yun naman ang asawa ko. Magawa yun yan. Siya lang may kaya niyan. See that? Nagmumukha tuloy na. Nagmumukha tuloy na ano, nagnakaw ng ang tawag niyan, burner. Oh my God. Naman ang asawa ko pa ang nagkarga. Oh my God. Paano naman kasi yung in charge, wala siyang karton, ang tagal. Eh alam na. Kailangan ko, basa na sa pawis ang asawa ko. Asawa naman. Let's go. Okay, let's go. Spend muna kami dito kasi may 100 na consumable doon sa parking fee. Consumable yun eh. Kaya good for one day. Kaya bumili na muna kami. 10:58 na. Wow! It's a big challenge. May habol kaya yung pagkain ng mga trabahante? Parang malabo yata. Diyos ko. My God. Wala, kung babalutin pa ng ano kanina yun, wala na. Late na tayo. Yan, ang sarap ng magpatrabaho guys. Ang daming challenges na dumadaan. Yan. Super daming challenges pag nagpatrabaho ka ng bahay. Kaya hindi basta-basta ang magpatayo ng bahay guys. Sa bagay, wala sa usapan yung pagkain, pero you know, parang nakasanayan namin ba? Kasi nung umpisahan yung bahay na yan, magmula nang naumpisahan yan, stay in na ang gumawa niyan. At from the almusal, tanghalian, snacks, lahat dun galing sa aming kitchen. Nasanay kaming ganun.
At yung mga naunang trabahante naman noon, kontento naman kami dahil talagang magagaling sila at masisipag naman. Sinusuklian naman nila yung ginawa namin na kabutihan. Yun nga lang, ang lalayo ng lugar nila guys, kaya medyo ganun nung natigil ang patrabaho namin dahil siyempre ang pagpapatrabaho minsan ay siyempre bitin ka sa budget, tinigil mo. Pagkatigil mo, nakatrabaho na sila sa iba, kaya ayun, hindi na sila nakabalik sa amin. Ngayon, naghanap ng tapos ito, marami ng challenges na dumating sa buhay. Nandiyan ang pandemic, andyan na ito na yung bagyo, ang daming dumaan ng mga challenges, mga trials. Pero at least meron na naman tayo ngayong mga trabahante. Pinagpe-pray ko lang na maging maayos din ang pakikitungo nila sa amin. Ayan. Yan lang ang sabi. Okay, let's go and cook. Ayan guys, ikinonect yun niya. Na-connect mo na? Ayan guys, so nagmadali kami dahil iluluto ko ito. Okay ba? Ayaw. Ayaw na din. Yeah. Ayun. Yeah. Ayun, dalawa kasi pihitan yung low and then the fire. Tapos ito ngayon ang luluto natin guys. Iprito natin ito and then ito igisa. Ito yung sinasabi ko sa inyo na famous na 210 ang kilo na ngayon. 210 na yung sari-sari natin. Na dati ay nabibibili mo lang ng 60 pesos sa supermarket at 20 lang sa labas. 20 pesos lang noon. Ngayon ay 210 na ang kilo. Ayan, lagyan natin ito. Nagisa ko yan. Iprito yan. Swak. Okay. It is a challenge and we will do this. Guys, it's a big challenge kako pero mahabol natin ang oras. Ang galing namin. Wow, it's a challenge and we did it. Ito mga 2 minutes lang. Luto na to. Lagyan ko lang siya ng 1 cup of water. 2 cups. Ayan. Masarap. Masarap na yan. Lagyan natin ng black pepper. Okay na. Size na size. Oh my God. Ang lakas. Turbo. Diba? Ganda. Ang ganda. It is a Hyundai. Yan. Ganyan din ang brand ng van namin. Sasakyan at upuan ay parehas. Oh, ganda. Guys, 11:26. We did it. Naluto na. Malapit na rin po. See? At 12 noon, kakain na kaming sabay-sabay. Bon appetito! Ngayon, nasa taas sila. Ito na ba? Ang init. Tayo dito kasi bumabagsak. Bumabagsak na. Kumapa na kumapa Ang taas na niya Grabe. Kumusta na? Ang init naman. Ang init ng mga cardboard sa taas. Kawawa. Walang screen. Kawawa naman. Matigas na yung trabaho na nila. Hard na. May mga pwesto na. Dito naman. Ito naman. Sige. Ugma na pod. Uhon. Wala yung Ginoo. Pinawat po ang dili. Panuhoton. Ay, salamat sa Ginoo na humana po isang adlaw. No? Tanawa among mga bida Mga bida
Na? At nagtanggal ako ng mga dahon. Look at this guys. Ang dami kong tinanggal na katulad nito oh. Yung mga tira-tira ni Odette, yung mga nagbabrown na ganyan, kinakat ko. Tapos yung mga pangit na talaga ang dahon, tinatanggal ko. Yung punit-punit, like for example this one, yan. Tinatanggal ko na yan dahil syempre mahirapan siya dahil yung sustansya ng plant ay aagawin niya. Oh, katulad dito, ang dami ko na natanggal. Ito ay yung Adansonii, ay yung ano ito? Ano nang tawag dito, guys? Nakalimutan ko na. Kayo na magsabi. Ito yung Johnstonii. Allah, anong nangyari? Nagkabuhol-buhol. Nandito kasi sa buhol eh, kaya nabuhol-buhol. Ayan oh, nabuhol-buhol. Teka, cut na lang natin. Cut ko na lang dito kasi nag-brown siya eh. Ito oh, ito. Look at this. Yan, tinatanggal ko yung ganito guys. Yan. Yan. See that? Like that. Tapos tinatapon ko. Ito yung Johnstonii. Maganda yan. Pag nabuhay uli yan, pagka nanganak, gaganda. Yung mga brown-brown, tinatanggal ko. Ang dahil ko nang natanggal. Oh, tingnan mo yan dito sa daan. Kanina pa ako nagtatanggal habang nagpapatrabaho. Ayan oh, dami kong tinanggal oh. Oh. Dami nang natanggal. Nilinis ko guys. Like this one. Katin ko lang dyan. Magre-renew ang bulaklak nito. Ayan, ganon. Ayan. Para siya gumanda uli. Pagka tumubo uli yung mga yan, gaganda na uli itong mga tanim. Dito. Ayan oh. Ayan o, katulad dito, tinanggal ko yan. Kahit green-green pa, tinanggal ko. Ayan o, dami kong tinanggal. Ayan. Ayan, dami ko na natanggal. Kanina pa ako nagtatanggal dito. Kaya lang ang init. Sabi ng asawa ko magsombrero ako, hindi naman ako nagsombrero. Ayan o. Kasi kawawa itong mga ito. Magmula nung nabagyo kami, hindi ko sila nadadalaw. Ay ngayon lang kasi nandito ako, and then hinayaan ko muna yung busy tayo sa trabaho. Syempre malingkakay tayo para kumita. Nabibisi-busy. Ayan. Ayan, nakita nyo yan. Tanggalin yung mga yan kasi sagabal sa kanila yan. Oh. Ayan, we want a healthy plant. Ayan. Oh. Ayan, mga brown na yan. Oh. Naging green na siya. Ang talang ng wala akong nakikitang ganito noon. Ang dami ah. Yung panahon nila sila tikyo. Ayan nga. Ayan, may mga dalaginding. Wala akong nakikitang ganito. Ah? Wala akong nakikitang ganito mo. Ayan. Ayan oh. Mga ganito. Tinanggal ko yan. Ang daming nag-brown. O, tingnan nyo yung bunga ng sampalok. Parang bunga. Oh my God! Oh my God! Yung hoya, namunga ng sampalok. You see that? Nakita ka na ng hoya, namunga ng sampalok. Ah, dito lang sa Rich Chich Garden. Nandito sa Petit Jungle 1. Ah, nakita mo yan? Oh, ang dami kong natanggal guys. Unti-unti ito lalabas na ang kagandahan niya. Magbubloom uli itong mga ito. See? Uy, anong nangyari kay ito si Wild Banana? Oh my God, sinabunutan ni Odette. Oh, kinalbo niya talaga. Oh my God, yung orange marmalade natin na pinopagate. Look at this. You see that? Di bale. Patulad nito, 1/2 na lang ang dahil sinabunutan ni Odette, tinatanggal ko na yan para mag-change siya ng bago. Yan guys. Ang ganda pa naman yan, di ba? Oh, see? Oh my God. Ito, tinanggal ko yung sa silong. Ang bango nito, parang
Parang yung amoy ng Indian mango na masarap, na manibalang. Alam mong manibalang? Yung half ripened na mango. Ang sarap nun. Ha? Ang gaganda pa naman ng mga tanim na to. Di bale, buy and buy. Unti-unti, magiging maganda sila. Ito, tanggalin din natin to. Ayan. You see? Hindi ko matanggal. Yung ganyan, oh. Matanggal na, oh. Di pagpapalit na yan ng bago. See? Ang bango. Bakit gano'n ang mga philodendron? Ang bango, para siyang, parang amoy na, nakaamoy ka na ng nahiwang balimbing. O kaya nahiwa na green mango. Na yung medyo ripe na. Gano'n ang amoy, ang sarap. Citrusy ang amoy. Ayan guys. Ayan, ang ganda ng huya, no? Kita mo yan, ang ganda ng huya. Ang laki na nito, photos na ito. Oh, see? Nalinis na natin unti-unti. Ito pa, pag ganyan, naalis ko na yan. Yan. Para magpalit siya uli ng iba. Bago. Ayan. Sa kabila pa guys, ito pa. Nalinis dun sa Petit Jungle 2. Naglinis din ako dun kanina pero hindi pa ubos. Lahat ng nagbabrown. Tinanggal ko nga ito, oh, freshly cut talaga, oh. Ito kasi ang iniwan niya is 1/4 lang na leaf. Yan, kinat ni Odette, pero sabi ko huwag muna, 3 lang muna. And then next time pag natuyo yan, yung iba naman. Yun. Para hindi mabigla. Ayan, kita nyo? Uy, ang ganda ng mga tanim. Inspiring talaga. Yun naman ang mukha ko, ang pawis. My God. So, okay, bye-bye. See you again next time, guys. See you on the next video. Ingat, stay safe. Bye-bye. Maggagabi na.